Waray! Mga kasangkayan, mga ikasikuwaray. Mano-mano mat marasa din eh. It marasa din he. Waray. Nalibot ko mga mag-upay natin nga mga lugar di Samar. Magburublig kita aton ini pride. Ining na mag-asawa ang trabaho la nira kada pangaunla ang binubuhat nira pagbungithan baba para mabusog lagas ng bata ang tinidur lalaki ang kutsara babae kasal halamisan abay nira mga silya ang binubuhat nira pusok sikwat gula dalay nagbibingkil mahulog hatiil tinidur nga dupo pilo nga kutsara karagitong luto nalukso itsura. Ini nga mag-asawa ang trabaho la nira kada pangaunla ang binubuhat nira paghugithan baba para mabusog lagas ng bata ang tinidur lalaki ang kutsara babae kasal halamisa abay nira mga silya ang iragin hihimo tusok sikwat budla